Uh, wag na ho nating na uh, patagalin pa. Dumako na ho tayo sa ating uh, segment na Sagot Kita. Concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita. Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita. Sumangguni na kay Attorney Danny Galang. Dahil dito, Sagot kita. Dito sa sagot kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal. Mag-text ang inyong mga katanungan, comment or reaction sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169. 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Dani Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Ito ko, uh, first question natin, coming from cellphone number ending in 8550, okay, uh, from uh, Jesse Tan. Hi, attorney. Uh, good morning po. Ano po ba ang prenuptial uh, pre agreement at uh, kailan po ito dapat uh, gawin ng mga ikakasal? Ayan ho, uh, prenuptial agreement. eto uh, ito ho, ah, uh, madami hong nagtatanong sa atin yan, lalo na ho ngayon. Ah, dami may, meron hong, uh, hong uh, mga celebrities oh, na, man ho, na di umano naghihiwalay dahil nga dito sa mga prenuptial, uh, prenuptial agreement. So ito ho nga, prenuptial agreement, ito ho ay uh, isang kasunduan. Ayan ho, kaya sinasabing agreement ito ho ay kasunduan at ito ho ay uh, nilalagdaan ng uh, dalawang partido ho no ng mga ikakasal ho at syempre dito sa Pilipinas sa pagitan ng uh, babae at lalaki at uh, ito ho ay dapat inwriting writing ayan na uh, in writing ho yan at uh, nakalagay din ho diyan yung uh, mga uh, gagawin ho no ng uh, mag-asawa or magiging mag-asawa tungkol sa kanilang uh, uh, property relations and ito ito ho ay tinatawag din na marriage settlement sa ating uh, family code so kailangan ho yung prenuptial agreement ay uh, nakasulat ho una ho, in writing yan dapat syempre signed by the parties kailangan din ho executed bago ikasal yung uh, uh, ikasalho no yung uh, panghong uh, partido at uh, siyempre kailangan din huyan uh, i-register doon sa local civil uh, registry kung saan ho ikakasal yung uh, or nakasakop ho doon sa teritoryo kung saan ikinasal yung uh, mag-asawa. At, uh, syempre, oh, kailangan din ho yan uh, i-register na ating uh, registry of deeds, no? yung property registration naman ho, para naman ho, uh, kung may involve ho na properties yung uh, ating uh, prenup uh, agreement. So, uh, sa batas, so, syempre, uh, hindi naman ho talaga kinakailangan ng uh, prenup agreement or prenuptial agreement. So, pwede ho talagang uh, magpakasal ang dalawang uh, partido kahit na wala hong prenuptial agreement. Kaya lang ho, syempre, ang magiging, uh, ang magiging, uh, ang uh, ano ho niyan, kapag kinasal lang walang prenuptial agreement, mayroon ho tayong titawag sa bata syempre ng mga property regimes. At ayan ho, yan ho yung uh, magiging uh, makakasakop no doon sa uh, kung paano paghahatian ng mag-asawa ang kanilang uh, property. So nakala siyempre ho syempre, sa prenuptial agreement ay yung uh, magiging uh, panhu yung magiging uh, property relations ng mag-asawa. So uh, una ho syempre, uh, kung wala hong uh, ang tatlong pwedeng pagpilian ito, i-discuss pa ho natin ito ng mas malalim ho no sa mga ibang episodes ho natin. May tatlong property relations sa ating uh, ilalim ng Family Code na pwedeng uh, pagpilian ng uh, mag-asawa. Una ho, yung absolute community of property. Yan ho, yan ho yung uh, medyo popular na iirinig niyo ho. Ikalawa ho yung conjugal uh, partnership of gains or yung CPG natin. At pangatlo yung complete separation of property. ata uh, syempre, kung kayo ay magkakaon ng prenuptial agreement um, uh, mas uh, common nga ho no na talagang hiwalay magiging uh, properties ng no mag-asawa ibig sabihin ho complete separation of property talaga yung uh, gusto ho nila no at uh, nandito din ho no dun sa prenuptial agreement yung mga finances and ho paano ho magiging uh, uh, account ng no mag-asawa magkakaon ho ba sila ng joint o separate uh, account at uh, syempre, oh, nandyan din ho yung uh, paano yung magiging gastos. Gastos doon sa uh, kanilang pamilya, di ba? Paano nila paghahatian at uh, kung ano pa ho Keno kasi kapag tayo ay hindi nakapaglagay uh, ho no, ng prenuptial agreement, tayo hindi pumirma ng prenuptial agreement, ang magiging default ho na property uh, regime ng mag-asawa ay yung absolute community of property. So kung kayo ho ay kinasal uh, noong August 3, 1988, ay noong August 3, 1988 on and after ho, no, August 3, 1988, ang magiging default property regime nyo ho, ay yung absolute community of property. and ho, yan ho yung uh, default na regime. At ano ho yung significance ng no, August 3, 1988? Ito ho yung effectivity ng ating uh, family code. So, ayan ho. And prior naman ho, yung mga in the, uh, kinasal ho, before uh, August 3, 1988, ang default uh, regime nyo naman po ay uh, conjugal partnership of gains. Eh oh, pag-usapan natin ngayon yung absolute community of properties, absolute community of property ho, oh, kasi lahat ng uh, property ho oh, no na meron yung uh, uh, parehong partido and ho oh, ang property ng mag-asawa. Ibig sabihin kapag naghiwalay ho kayo, uh, i-divide ho sa inyo yan uh, proportionately in equal shares. And ho, ganun ganyan ho katindi ang absolute community of property. Ku ano nga pagmamay-ari mo uh, bago ka ikasal at ku ano pa yung mga mapundar mo, ayan ho ay magiging parte na ho community property na tinatawag natin na paghahati ano ng mag-asawa. Kaya madami ho talaga umaalma diyan kasi paano kung uh, mayaman ka no? Mayaman ka, ang dami mong property. Tapos ang uh, yun ng mga uh, ang iyong uh, magiging asawa ay uh, hindi naman gano'ng katulad mo, na gano'ng kayaman no? Tapos kapag kayo ay naghiwalay ay syempre oh uh, magiging uh, hat, hati na yung uh, inyong property. So medyo uh, sabi nga ng iba unfair naman 'yun no? para naman doon sa isang uh, doon sa isang uh, partido na makuhanan siya nung gano'ng kalaking uh, uh, yaman no? na syempre talagang mabibigay lang niya dun kalahati dun sa kanyang asawa. Pero yun nga ho, meron din naman ho syempre yung exclusion siya ng absolute community of property. Hindi naman ho talaga lahat-lahat ay uh, magiging parte na ng community property na yung mag-asawa. Ang una ho nga uh, exclusion dyan, syempre um, uh, uh meron ho tayong tiyatawag ng mga personal properties or personal uh, for exclusive use ho. No? ng bawat partido. Ayan ho. And, uh, syempre ho, uh, kaya, kaya nga lang ho, ang uh, sinasabi naman din sa Family Code, yung jewelry ho, jewelry, mga alahas ho, yan ho ay community property. Ayan ho, so mahirap din ho yan ha. So medyo may uh, bias din ho no kasi ang jewelry, uh, ang uh, sinasabi nga ho natin, separate property, yung property, personal property ng bawat mag-asawa, di ba? Na ginagamit nila para sa pang-araw-araw nilang uh, buhay. Pero ho, yung jewelry, ho kasama ho yan sa absolute community. Ibig sabihin, owned in common ho yan ng mag-asawa. hindi din ho kasama dun sa absolute community of property yung mga matatanggap ho no via grat grat gratuitous uh, transfer so ibig sabihin ba pag na may nagdonate ho sa inyo ayan ho no hindi ho yan kasama doon sa inyong uh, absolute community of property maliban na lamang kung sinabi ho nung donor na ito ay magiging parte ng absolute community of property At uh, syempre hindi rin ho kasama yung uh, property ho no na no, uh, belong sa isang uh, isa sa mga partido na nakuha ko bago ho yung uh, inyong kasal at meron hong legitimate descendants by a uh, prior marriage So, ibig sabihin ho niya hindi ho isasama doon sa community property. Yung uh, property ho na makukuha ng isang partido no, dahil uh, galing sa kanyang uh, former marriage. Kasi ho ang gusto mong protektahan nito, siyempre yung mga descendant, si mga anak ho niya. At uh, hindi ho ito magiging uh, kasama doon sa absolute community. So, ano, ang tanong ho sa atin kailan ho kailangan mag uh, kailan kailangan mag uh, lagay ho no ng uh, prenuptial agreement. ay nga, sabi natin bago kayo ikasal, kailangan mapirmahan ho 'yan, syempre ho, written, notariado, i-register niyo doon sa uh, ating local civil registry. At uh, ayun nga ho, kung uh, sabi nga ho natin, kayo ho ay uh, conscious ho no doon sa inyong property relations at medyo madami kayong properties, komplikado yung mga properties nyo Ah uh, maganda na ho na kayo ay uh, uh, mag-execute uh, ho ng isang pre agreement. At uh, ayun nga ho no, para syempre para nakain ho dun sa protection ng inyong mga property, ng inyong mga assets at syempre ho, para hindi na ho uh, magulo yung magiging hatian kung sakaling kayo ay uh, mauwi sa hiwalayan. Kaya naman, ko, kailangan na nakalista yung mga property na kailangan na gusto ninyo talagang uh, maging uh, hindi parte ho, no? no absolute community. At uh, syempre, uh, kailangan din ho ninyo ng tulong ng abogado para ho, uh, maging maayos yung pagdadraft nga, no? pag-execute ng no, uh, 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 mga prenuptial agreement. So Kaya iba bakasi nag uh, nagdadalawang isip eh kasi eh, syempre kultura ho nating uh, Pilipino uh, hindi naman ho talaga tayo pumipirman na prenuptial agreement yung mga mayaman lang talaga yung mga nalalaman nating may prenup no Pero ayan ho kung talagang ang uh, mga properties so ay complicated ay uh, maari niyo kayo mag-execute ng uh, ganyang agreement nga ho at syempre ho uh, kailangan din ho no? isipin din ho natin na uh, kapag kayo naman ay pinapirma niyan ay uh, wag naman din ho kayo uh, uh, yung iba kasi parang isip nila na no? pinagdududahan sila yan nakakainsulto. Eh no hindi naman huyan uh, nakakainsulto. At uh, kung kayo naman ay malinis ang intensyon, sa inyo mapapangasawa ay madali lang naman humpir 'yan, no.